pamilihang bayan ng Cebu. Pakita ko. Naglalaro na sa harap natin. Ay, patagwasan po. Ah, Patagwasan. saan? Ayan, ang tawag dyan. Ano tawag dyan? Batan. Ah, dito naman tayo sa panis. Yon, hello mga kagala. I hope you're having a great start this Saturday morning. Andito tayo ngayon sa Cory Aquino Boulevard, the longest boulevard sa Camarines Norte. At syempre, andito tayo ngayon habang iniisip-isip kung saan ang ating destination sa gagawin natin vlog this morning. The thing is, talagang hindi ko alam kung saan talaga pupunta. Kaya bahala na. So let's go mga kagala. Kahit saan makating, hoping this vlog finds you well. Woo! Yon, good morning mga kagala. At tayo sa bayan ng Sipokot, Camarines Sur. Tayo nakarating dito sa bayan ng Sipokot. Ito yung unang bayan na madadaaling sa probinsya ng Camarines Norte. Yung pinakasentro ng bayan ng Sipokot. Yun, no? Welcome na naman po mga kagala sa isang vlog na gagawin natin sa umagang po. Wala pa tayong eksaktong lugar na pupuntahan. Kaya dito tayo nagsimula sa Sipokot, Camsur. Siguro mag-iikot-ikot tayo dito. Pakita natin yung bayan ng Sipokot. And hopefully marami pa tayong pwedeng mapakita. No parking, no parking. Ayan, kaya tayo pwedeng mag-park dito. Then siguro lakad tayo ng konti. No parking. Left and right. Siguro huwag na tayo lumaya dun sa mga nakapark kahit na nakalagay na no parking. Let's follow the rules. Ayan. Hanap na lang tayo ng tayo pwede mag-park. I think pwede siguro dito sa may church nila, sa may simbahan. Oo nga, no? Ito yung simbahan ng Sipokot. Siguro tayo ulit dito.
Sipokot. The Church of Sipokot. Oh, may kakasal yata. Pakita natin yung harapan ng altar ng simbahan ng Sipokot. Sakto, may kakasal yata. Ayun, oh. Happy wedding. Kakasal. Sakto na ngayon. Harap natin pamilihang bayan ng Cebu. Pakita ko. Ayan. Naglalaro na bata sa harap natin. Hello. Ay, patagwasan po. Ah, Patagwasan. saan? Ayan, ang tawag dyan. Ano tawag dyan? Batan. Ah, dito naman tayo sa family.
din natin yung munisipyo ng Sipokot. Presko dito, grabe ganda. Ang tanong, Saturday, bukas kaya o kaya pwede kayang pumasok? We don't know. Ito na. Ito na yung pamahalang bayan. At napaka-imposible atang pumasok. Yan yung pamahalaang bayan ng Sipokot, Kamsur. Parang imposible yung pumasok. May ginagawa doon. Saka Saturday ngayon. Parang mahirap. Walang tao sa loob. So, sana tayo pupunta. Balik tayo ng Sipokot. Doon sa may train station. Oo nga, let's go. Tatanong lang sir ako ng mga oras ng biyahe. Pwede sir, okay lang po? Sa guard po, tatanong lang po. Sige. Guard. Matingin lang ako ng mga time ng biyahe. Ito 6:32, 6:40, 11:52, 12. Ayan. 5:30, Major OS. Naga. Okay. Thank you sir. Hintayin lang ako. Train station. Mula dito sa Sipokot, yun mga nakita nyo yung schedule kanina. Yun yung time ng arrival and departure. Minsan tatry natin sumakay ng tren. Masubukan natin. Yung biyahe ng tren papunta doon. Tatry natin minsan yan sa kaya. Nakagawa tayo ng vlog dito, sumakay tayo ng ganito. Yan. Yung sinakay natin. Skates ang tawag yan.
Yun oh. Ganda. Left and right yan mga kagala. Yun yung sa kabila. Yun oh. Patanong daw po, saan ang labas nito? Sa ano po, may nga to awayan po. Libmanan na? Awayan ligmanan po. Ah, libmanan na siya. Ah, yung may mga hills? Hindi yun. Hindi po. Ah, hindi. Malayo pa? Malayo pa po yun. Ay siya? Ah, sige, thank you. Mais. Mais oh. Binhi po ito. Ganda. Mais. Oh. Dami ang gandun. Dun pa. Ito po, ano po ito? Ay, siya. Ay, ayun. Time check, it's 10:15 ng umaga. Yun, maraming salamat mga kagala sa pagsama at sa panonood. Hindi po kakalimutan na maging update sa channel natin. Please subscribe. Please click subscribe button para maging update sa mga kaganapan at mga gala natin. Maraming salamat ulit sa inyo. Thank you.